mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files with Gelo. Palang, mahanap din sa OMEGLE si Mr. All-in-One. But hi DJ Raqi at DJ Gelo. I've been listening to your stories for a while now, as it helps me stay up habang nag-aaral. May upcoming exam ako. And while listening to your podcast, naisip ko na i-share din ang mga tumatakbo sa isip ko. And I hope after this, maging maayos na ang pagre-review ko for my exam. Itago nyo na lang ako sa pangalang Laila. And this is my secret file. Minsan kapag bored ako sa gabi, I visit socializing sites gaya ng OMEGLE. I badly want to have online friends. Siguro, may magsasabing maganap na lang ako sa social media platforms. Pero gusto ko kasi yung mabilisan na search. Paminsan-minsan lang ako pumupunta roon. And as many people may not know, maraming in-heat sa site na ito. International eh. Many, especially men, go to that site when they crave for that, alam mo na feeling that starts with the letter L. Or maybe, to simply keep themselves satisfied. Barely lang makahanap ng matino. I myself met a few, pero hindi rin nagtagal. Other than not getting their socials, masyado silang matanda para sa akin. Hindi ko type DJ Raqi at DJ Gelo. I'm just 18 years old, currently in my last year sa senior high. At gusto ko, yung ka-age ko lang, to be specific, someone who could help me sa ibang subjects ko. Then one evening, ayun na nga, nagsimula na akong maghanap ng makakaklik ko. After a few chats and skips, nakahanap na rin ako ng ka-age ko. Medyo natakot nga lang ako sa intro niya kasi ang pag-start niya ng convoy parang sa mga makakate. At eto na, nagsimula na ang pag-uusap namin. Itago na lang natin siya sa pangalang Hugo. Same age, same level, and same strand sa ACADS. May pagka-jejemon kung mag-type pero iniisip ko na lang, masyado lang ako maarte. Minsan lang naman ako makahanap ng taong ka-age ko at nakakasabay sa mga trip ko sa buhay. Buti nga lang, may alam akong laruin na games eh. Kasi itong si Hugo, gamer. So one time niyaya niya akong maglaro ng ML. Kaso hindi ako nun marunong. Yun ang sinabi ko. Pero nag-initiate naman siya na tuturuan daw niya ako. Then tinanong ni Hugo kung meron akong account sa Discord or Telegram.
Nagtaka ako kung ba't yun lang ang choices ko. Pwede namang FB, IG at iba pa. Inisip ko na lang na baka hindi niya pa ako masyadong kilala. Kaya dun niya ako gustong i-add. At habang nasa gitna kami ng usapan, biglang nag-disconnect. Bad trip. Eto na nga Mukha na kaming nagkakasundo Hinanap ko siya. Nakailang skip ako. Kada convo ko sa panibagong tao, tatanungin ko, ML boy? A few skips later, parang nawawalan na ako ng pag-asa. Susukuan ko na sana ang paghahanap sa kanya. Hanggang sa, nakausap ko na rin uli siya. Natuwa ako na hindi siya nawala. At buti nahanap niya rin ako. Para kaming nag-align. Ayun na nga, binigay niya ang Discord user niya at doon, in-add ko na si Hugo. DJ Raqi at DJ Gelo, never nagtagal. Ang mga ilang nakausap ko sa OMEGLE. Si Hugo ang kauna-unahan na taong natagalan kong kausapin. Sino bang mag-aakalang si Mr. All-in-One na pala ito? Other than jejeng mag-chat, he is half Japanese, student athlete, and an academic achiever. He is flexible as he is very active in different sports. Dito siya sa Pinas pinalaki. Hindi ko siya type kasi I lean more into the Chinito Moreno type of guy. Pero for me, pwede na. Masasabi kong magaling siya mag-table tennis kasi naisasama siya sa regional level. He represents his school. Napaka-complicated ng time na meron siya kasi after niya mag-training, pupunta siya ng school para mag-aral. He's also good in gaming. So, grabe naman yung pagpapala sa kanya ni Lord. At kapag pinakikinggan ko yung mga VMs niya or voice messages, parang ang gwapo-gwapo niya. Parang nakakakilig. Until napunta kami sa TikTok. Napashock na lang ako. As in, shocks. Hindi ko inaangkala na makakatagpo ako ng kagaya niya sa OMEGLE. Ang angas niyang tingnan. But I kinda sense na piniflirt niya ako. Tinanong niya if nakikita ko raw ba yung video niya. Pwede naman niyang i-check yun sa settings niya. Pinapacheck niya pa talaga sa akin. Parang indirectly na sinasabi niya na panoorin ko yung videos niya. Tapos ilang beses siyang nag-aayang maglaro kami. Pero minsan lang ako na oo kasi minsan naboboard din ako Tapos ayoko naman yung nasasayang yung oras ko. Na dapat ginagamit ko lang for studying or other stuff. Then isang linggo wala kaming pasok dahil sa bagyo. So diretso ang pagsulit ko ng gabi sa halip na magpuyat. And there was this one night na nag-aya uli siya. However, it was not for us to play ML together. Pero, manunood na lang ako sa laro niya. Then, out of the blue, DJ Raqi at DJ Gelo, at 1:30 a.m., may nangyaring ikinagulat ko na para bang nakalimutan kong huminga when I saw it happen. DJ Raqi at DJ Gelo. Biglang tumawag si Hugo. 1:30 in the morning. Grabe! Ang casual niya. Ang casual niya sa akin makipag-usap. Alam niyo yun? Ilang araw pa lang kaming magka-chat pero parang best friend na niya akong kausapin dun sa call. Yung bang parang sanay siyang magsalita towards people. Napaisip nga ako
Ginagawa niya rin kaya ito sa ibang babae? He really took me by surprise. As someone na socially awkward kapag hindi chat. Habang kausap siya, umiiba ang boses ko. OMG, Laila, hindi ka ganyan. Bakit ka nagpapakyut? And hindi ko rin in-expect DJ Raqi at DJ Gelo ay buong oras na pinanood ko siyang maglaro. Medyo nayayabangan lang ako sa datingan niya. Sa gulat ko rin, wala akong masyadong naintindihan sa mga pinagpipindot niya. Masyado na siyang expert at hindi ako makasabay sa kanya that time. Then pagkatapos niya akong turuang mag-ML, he started talking about his life. Yung ping-pong journey niya. Well, na-amaze naman ako kasi regardless of the hardships na pinagdaanan niya sa buhay, hindi siya natigil na maglaro. Napaka-open niya sa akin. He even told me about his family, his plans for college. Imagine, after 2 days pa lang ng pakikipag-chat sa kanya, it's like I got to know half of his life already. Napaka-passionate niya sa mga ginagawa niya. Kaso, the whole time na magkausap kami, I felt na everything was all about him. He talked about himself. Kung kailan darating yung ping-pong balls na in-order niya, and he kept on sharing about his stuff, na halos hindi na ako makapag-share naman ng kwento tungkol sa sarili ko. At higit pa ron, na-feel ko na parang he wasn't interested in me after all. I felt like he just needed a listener. Yung someone na nakikinig lang sa mga storya ng buhay niya. Napasabing ako sa sarili ko na, ikaw naman kasi Laila eh. Ano pang ina-expect mo? DJ Raqi at DJ Gelo, doon ko na sense na walang intention sa akin si Hugo. Rather, ayokong isipin na meron siyang intensyon to pursue me. Siguro yes. Nasilaw lang ako dun sa qualities niya ng pagiging isang lalaki. Like, I fantasize his attributes and qualities. Although I am out of his league. Hindi ako magaling sa sports, sa games na nilalaro niya. I pretty much prefer reading and watching films. Other than studying, nag-experiment naman ako ng iba't ibang hobbies. Yun lang ang ginawa ko habang si Hugo naman he gets to play sa iba't ibang lugar. By his passion and skills, pwede siyang umabot sa national level to represent our region habang ako ay nandito lang naman sa probinsya. But, hindi ko naman minamaliit yung buhay na meron ako ha. Pero para sa akin, magkaibang klase lang kaming dalawa ng mga individual. Yes, we are just two different individuals in different cities. Habang sinshare niya sa akin yung life story niya, naglast yung call namin until almost 7 in the morning. And as soon as the call ended, napaisip ko ako na nag-overshare siya. Lahat ng mga sinabi niya sa akin parang it was too much for me to absorb. Hindi nga siya nabulol eh. Alam niyo yun, parang may script na siya. Kabisado niya yung sasabihin niya, yung parang ganon. Parang alam niya na rin yung flow. And as much as possible, sinusubukan kong tumingin sa bigger picture na baka ganon lang talaga ang personality niya. Nagpapa-impress o mahilig magkwento. So DJ Raqi at DJ Gelo, kayo po, what do you think? I'm asking for your advice or your opinion na kung bakit ganito si Hugo sa akin? Bakit siya nag-e-effort? Bakit siya naghahanap sa akin? Bakit ang open niya masyado sa akin tungkol sa buhay niya? Ginagawa niya rin kaya ito sa ibang tao? Does he even want to keep me around? I also have this fear kasi na baka one day, bigla na lang niya akong i-ghost. Tapos, malulungkot na naman ako. Even if we are different. I like him to be my friend. I would appreciate hearing anything from you or from your listeners. Thank you sa pagbabahagi ng aking kwento. Muli,
Ako si Laila. And this is my secret file.